Mamimiss kita. Nay, pwede ba wag na tayo magplastikan? Pwede ba? Anak naman. Huwag kayong mag-alala. Magpapadala naman ako eh. Alam ko naman yun lang yung habol mo eh. Aalis ka na, binabastos mo pa rin ako. Eh hindi ko naman kailangang umalis kung nabigyan niyo ako ng magandang buhay. Kahit anong pambabastos yung gawin mo, hindi niyan mababago na ako yung nanay mo. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involve ka dito. Okay. Okay. Yes. Okay. Of course. Yes. Okay. Okay, goodbye to you, baby. See you. I miss you very much. I love you too. I love you yesterday, today, and later. Yes, I'm funny. I'm funny because of you. Okay, bye. Bakla! Bakit umi-English ka? Kailan ka pa naging call center? Gaga? Tingnan mo nakandusay na sa sahig yung kaluluwa mo, kaka-English mo. Ay, naku, inggit ka lang. Sino nga yun? Wala. Bakla, may jowa ka na? Afam ba? Hindi ko jowa yun, no? We, kilala kita girl. Umamin ka nga, Cherry. Jowa mo yun, ano? Hindi. Customer ko lang yun. Anong customer? Customer! Bumalik ka na naman sa pagkapokpok mo? Hindi ako pokpok, no? Ang pokpok, maraming kinakana. Ako, isa-isa lang. Ay, Ano ka ba? ganun din yun. Bakit bumalik ka na naman dyan? Di ba sabi ko sa'yo, iwan mo ng trabahong yan? Eh, sinubukan ko naman, di ba? Oh my Pero gosh. mabilis kasi yung kita dito. Malaki pa. Akala ko pa naman nagbagong buhay ka na. Kilabutan ka nga. Hindi ka ba natatakot sa Diyos? Ay, naku, hindi ako naniniwala sa Diyos. Baklan to, makasalanan. Hoy, Sugar! Huwag mo akong basta-basta hinuhusgahan, ha? Hindi kita hinuhusgahan, pero kaibigan kita. Kaya gusto ko malagay ka sa maayos. Maayos naman ako. Tsaka huwag ka nga dyan magdrama. Sabunutan kita dyan, eh. Seryoso, itigil mo na yan. Panigurado kapag nalaman niya ng modra kills mo, naku, tatalakan ka na naman Ay, nun. naku, hayaan mo siya. Pero teka, paano kapag nalaman ng anak mo? Lord, sana po ingatan niyo po si Mama at si Lola. Sana po pumuti na po ako. Sana din po hindi na po kulot yung buhok ko. Amen po. Bakit gising ka pa? Matutulog na po ako, Lola. Sige, good night apo ha. Good night, Lola Janet. Teka, nagpray ka na ba? Opo, pinagpray ko po na sana pumuti na ako tsaka maging unat na yung buhok ko. Bakit naman yun yung pinagpray mo? Kasi Lola, gusto ko na pong pumuti tsaka magkaroon ng straight na buhok. Bakit naman? Maganda naman yung kulay mo at saka yung buhok mo, oh. Lagi po kasi akong inaasar ng mga kalaro ko. Tinatawag nila akong negra, negra, negra. Apo, wag mo na lang silang pansinin ha. Inggit lang sila sa'yo. Pero kasi Lola, iba po yung itsura ko sa kanila. Bakit po ang itim ko? Bakit po kulot yung buhok ko? Apo, ganoon talaga. Magkakaiba kasi ang bawat tao. Magkakaiba ang bawat bata. Sabi po ni Mama, hindi daw po nakatira sa Pilipinas ang papa ko. Nasaan na po ba ang papa ko? Nasa ibang bansa yung papa mo. Bakit hindi pa rin siya umuwi dito? Di ba, Maya? Naipaliwanag na sa'yo ng mama mo na hindi maganda yung relasyon nila ng papa mo. Kaya mas pinili na lang nilang maghiwalay. Bakit po walang picture si Papa?
Dati po, humingi ako ng picture ni Papa. Sabi po ni Mama, wala daw po siyang picture. Hindi ko rin alam, Apo eh. Pero imbis na magtanong ka ng magtanong, matulog ka na. Gumagabi na, sige na. Lola, Pilipino po ba ako? Oo naman. Sabi kasi ng mga kalaro ko, di raw ako Pilipino. Kasi maitim na Amerikano daw po yung tatay ko. Ay naku, wag mo silang pansinin ha. Sa susunod na asarin nila yung kulay mo tsaka yung buhok mo. Magsumbong ka agad sa akin ha. Akong bahala sa kanila, okay? Okay po, Lola. Good night po. Bakit ngayon ka lang umuwi? Gabing-gabi na. May ulam pa ba? Huwag mong ibahin ang usapan, Cherry. Ba't ngayon ka lang umuwi? Naipagod ako. Kaya pwede ba kahit ngayon lang wag tayo magtalo? Hindi naman ako nakikipagtalo. Kinakausap kita ng maayos. Bakit ngayon ka lang umuwi? Ay, huwag kayo mag-alala, Nay. Kapag nakapunta na akong Amerika, hindi na kayo magugulo sa pag-uwi ko ng hating gabi. Ano? Anong sabi mo? Ay, bukas na lang tayo mag-usap, pagod ako. Pupunta kang Amerika? Oo, pupunta ako ng Amerika para makaahon ako sa hirap. Sawang-sawa na ako sa ganitong klaseng buhay eh. Kaya alis na lang ako. Naririnig mo ba yung sarili mo, ha? Paano ka naman makakapunta doon? Mag-OFW ka? Hindi! Papakasalan ako ng boyfriend kong Kano. Boyfriend? Oo. Anak, bumalik ka na naman ba sa dati mong trabaho? Bakit hindi ka makasagot? Bumalik ka na naman ba sa dati mong trabaho? Nung una, customer ko lang yung Kano. Sige na. Mukhang na-in love sa akin eh. Kaya pakakasalan daw ako. Kaya yun, instant green card. Cherry, hindi ka ba nahihiya na nakukuha mo sa maduming paraan yung pinapalamon mo sa anak mo, ha? Bakit, Nay? Nahiya ba kayo noon nang ipinasok niyo ako sa bar? Tumigil ka na. Baka samain ka sa akin. Totoo naman, di ba? Kayo yung dahilan kaya nandito ako sa ganitong klase ng trabaho. Nakaramdam ba kayo ng hiya nang pinagpokpok niyo yung anak niyo? Hindi kita pinagpokpok. Ipinasok kitang waitress pero pinili mong maging pokpok. Bakit? Sa tingin niyo ba magiging pokpok pa rin ako kung hindi niyo ako pinasok sa impyernong bar na yon? Tsaka, Nay, huwag kayong maghugas kamay. Alam naming lahat. Alam ng mga kapitbahay natin. Alam lahat ng mga kamag-anak natin na pokpok kayo noon. Kapag nakatalikod tayo, ayun yung tawag nila sa atin eh. Mag-inang pokpok! Alam niyo wala magagawa yung pagsampal niyo sa akin eh. Dahil sa inyo! Dahil sa'yo! Naging pokpok ako! Manahimik ka! Wala kang karapatang pagsalitaan ako ng ganyan. Bakit? Totoo naman Totoo naman. Hindi ko nga alam kung sino yung tatay ng anak ko eh. Sa dami ng kanong itim na naka-table ko. Hindi ko alam kung sino sa kanila. Sa kanila yung tatay ng anak ko. At kasalanan nyo yon! Kasalanan mo yon! Mama, bakit po kayo pupuntang Amerika? Pwede ba wag ka makulit? Bakit po kayo pupuntang Amerika? Kailangan. May trabaho ako doon. Pinadala ako ng opisina. Ano pong trabaho niyo doon? Basta ganun din. Tulad ng trabaho ko dito, sa office ako. Mama, pwede po ba akong sumama? Maya, hindi nga pwede. Ako lang yung pwedeng pumunta doon. Maiwan ka dito sa lola mo. Kailan po kayo aalis? Baka sa isang buwan. Hindi pa sigurado. Ma, sama po ako. Pwede ba? Huwag kang makulit. Naiinis na ako ah. Promise, hindi po ako maglilikot. Mama, sama niyo na po ako. Hindi nga pwede! Ano bang hindi mo maintindihan doon ha? Hindi nga pwede, di ba? Ang kulit mo, doon ka nga. Pwede niyo po bang hanapin si Daddy? Ano? Anong daddy yung pinagsasabi mo?
Dati po sabi niyo po nasa Amerika yung daddy ko. Mama, hanapin niyo po si daddy. Ano ba? Doon ka nga! Ano ba, Maya? Huwag mo akong yakapin ng init-init tapos ay yakap ka pa. Gusto ko po kayong ihag. Bitawan mo nga ako. Ang init-init eh tapos ay yakap-yakap ka. Doon ka na nga bago pa ako mabuisit sa'yo. Maya. Maya, apo, halika na, magme-merienda ka na. Lola, pwede po ba tayo magsimba ngayon? Ngayon? Apo, sa linggo pa ang simba. Sarado po ba yung simbahan kapag hindi linggo? Hindi naman, pero tuwing linggo lang yung simba, di ba? Lola, samahan niyo po ako sa simbahan. Gusto ko pong ipag-pray si Mama. Bakit mo naman siya ipagpepre? Iwi-wish ko po kay Lord na sana isama ko ni Mama sa Amerika. Maya, kung sakaling matutuloy sa Amerika yung mama mo, hindi ka naman pwedeng sumama. Di ba may trabaho yung mama mo doon? Tsaka walang mag-aasikaso sa'yo doon. Ano po ba ang trabaho ni Mama doon? Sabi niya sa office daw po. Yun nga, sa office nga magtatrabaho ang mama mo. Bakit po dun pa? May office naman dito si Mama. Naku, huwag ka na maraming tanong dyan. Lola, samahan niyo po ako sa simbahan kasi may bago na po akong wish. Ano naman yung iwi-wish mo na? Iwi-wish ko po kay Lord na samahan niya si Mama sa Amerika. Kung hindi po ako pwedeng sumama, iwi-wish ko po kay Lord na siya na lang pong sumama kay Mama. Cherry, sigurado ka na ba sa papasukin mo? Alam ko yung ginagawa ko. Kaya ko na yung sarili ko. Pero anak, hindi ba masyadong mabilis naman? Akala ko ba aabuti ng buwan bago ka makapunta ng Amerika? May kakilala sa immigration yung kano. Mabibigyan daw ako ng tourist visa. Tapos pagdating sa Amerika, magpapakasal agad kami doon. Pero anak, yan ba talaga yung tamang proseso? Alam ko po yung ginagawa ko, Nay. Huwag niyo na akong isipin. Daanan mo man lang sana sa eskwelahan yung anak mo para makapagpaalam ka naman sana. Malilate na ako. Tatawag na lang ako mamaya. Cherry, anak mo yun eh. Para sa kanya tong ginagawa ko, Nay. Kapag maayos na yung kalagayan ko sa States, ipipetisyon ko si Maya. Mamimiss kita. Nay, pwede ba wag na tayo magplastikan? Pwede ba? Anak naman. Huwag kayong mag-alala. Magpapadala naman ako eh. Alam ko naman yun lang yung habol mo eh. Aalis ka na, binabastos mo pa rin ako. Hindi ko naman kailangang umalis kung nabigyan niyo ako ng magandang buhay. Kahit anong pambabastos yung gawin mo, hindi niyan mababago na ako yung nanay mo. Maniwala ka man o sa hindi, nag-aalala ako sa'yo. Nag-aalala ako dyan sa papasukin mo. Baka lokohin ka lang nung kano na yan. Hindi ako lolokohin nun. Paano ka nakakasigurado? Hindi niya ako pwedeng basta iwan kasi buntis ako. Lola? Lola Janet? Lola? Apo, kamusta ang eskwela? Okay lang po. Andyan na po ba si Mama? May papapirmahan lang po ako. Ano ba yan? Sa school lang po, kailangan ng pirma ng parent. Hindi ka ba pinuntahan sa school ng mama mo? Hindi po. Ano kasi Maya umalis na yung mama mo. Saan po pumunta? Sa Amerika. Kailan po siya babalik? Baka matagalan pa, Apo. Pasensya ka na kung hindi na nakapagpaalam sa'yo yung mama mo, ha? Biglaan din kasi. Tapos umalis agad yung mama mo kasi baka mahuli siya sa eroplano. Pero Apo, huwag kang mag-alala. Sabi ng mama mo, tatawag daw siya agad pagdating niya sa Amerika, ha? Lola, pwede po bang habulin natin si Mama? Hindi ko alam, Apo Kanina pa kasi umalis yung mama mo. Pasensya ka na kung hindi nakapagpaalam sa'yo ng maayos, ha? Lola, pumunta po tayo sa airport. Baka po nandun pa si Mama. Gusto ko lang po mag-goodbye kay Mama.
Huwag kang mag-alala, Apo. Iintayin lang natin yung tawag ng mama mo, okay ba yun, ha? Gusto ko po mag-goodbye kay Mama. Pumunta na po tayo ng airport. Bakit nandun pa si Mama? Apo, Tana, halika dito. Bakit po bigla siyang umalis? Hindi ba ako mahal ni Mama? Maya, makinig ka sa akin, Apo ko. Mahal na mahal ka ng mama mo. Kaya kailangan niya magtrabaho sa ibang bansa. Pero Lola, gusto ko po mag-goodbye kay Mama. Bakit po bigla siyang umalis? Lola, habulin natin si Mama. Lola, puntahan po natin. Gusto ko mag-goodbye kay Mama. Gusto ko po iyak si Mama. Hoy, bakla! Anong ginagawa mo dito? Akala ko ba kanina yung flight mo pa Amerika? Sugar, pwede ba akong makitira sa inyo? Kahit sandali lang. Ha? Bakit? Hindi ko kasi makontak yung boyfriend kong Kano. Ilang oras ako naghintay sa airport, hindi naman ako sinipot. May ako tinatawagan, hindi naman ako sinasagot. Ay, Diyos ko, Cherry! Hindi naman sa pagiging megastar, ha? Pero hindi kayo naloko ka? Hindi naman siguro. Sabi ko naman sa'yo, di ba? May something eh. Hindi ka ba nabibilisan sa proseso na bigla-bilang pupunta sa Amerika ni wala kang visa? Di yun. Di ako lolokohin nun. Kailan niyo ba huling nag-usap? Kahapon. Sinabi nga niya na lilipad na kami pa Amerika eh. May kakilala daw siya sa immigration kaya palulusutin ako. Tapos? Tapos ayun, sabi maghanda raw ako. Sinabi ko na rin sa kanya na buntis ako. Naku! Yan ang nga yung sinasabi ko eh. Na kapag nalaman niyang buntis ka, mababahag ang buntot ng Kano. Di naman siguro. Anong hindi? Bakit hindi kanya sinipot sa airport, Aber? Bakit hindi niya sinasagot yung mga tawag mo? Bakit hindi mo siya mahagilap ngayon? Kasi nalaman niyang buntis ka! Kaya nga makikitira muna ako sa inyo. Pansamantala lang naman habang hinahanap ko yung kanong yun kung saan nagsuot yun. Bakit ka dito makikitira? Bakit hindi ka umuwi sa inyo? Ayoko. Tatawanan lang ako ng nanay ko. Lord, kahit po hindi na ako pumuti, kahit po kulot na lagi yung buhok ko, pero sana po, Lord, tumawag na po si Mama. Kahit po hindi na matupad yung iba kong wish, basta tumawag lang po si Mama. Amen po. Oh, bakit gising ka pa? Matutulog na rin po ako. Nag-pray lang po ako. Sige, matulog ka na ha. Ikaw ay may pasok pa bukas. Lola, tumawag na po ba si Mama? Ay, hindi pa eh. Pero huwag kang mag-alala, tatawag yun agad ha. Pero Lola, sabi niyo ng January tatawag si Mama, pero hindi. Sabi niyo ng February tatawag si Mama, pero hindi. Sabi niyo ng March tatawag si Mama, pero hindi. Maya, huwag ka na makulit. Matulog ka na. Lola, April na po. Hindi pa rin tumatawag si Mama. Ganun ba kalayo ang Amerika? Hindi pa siya nakakarating? Tatawag din yun. Baka busy lang sa trabaho niya, apo. Magkano po ba yung pamasahe papuntang Amerika? Bakit mo tinatanong? Mag-iipon po ko, Lola, para puntahan natin si Mama. Apo, Okay lang po, Lola. Mag-iipon din po ako ng pamasahe niyo para makasama kayo sa pagpunta sa Amerika. Ano bakla? May balita na ba? Wala pa rin eh. Baka kasi nagsuot yung gagong Kano na yun. Alam mo, Cherry, mahirap hanapin ang ayaw magpahanap. Di nga ko iiwan nun. Naku, eto na naman tayo. Tingnan mo nga. Bilog na yung tiyan mo, te. Ilang buwan ka nang naghahanap pero wala pa rin. Walay? Walay as in walay. Mahanap ko rin yun. Hindi ko na alam kung anong dapat ko sabihin sa'yo eh. Saradong-sarado na yung isip mo. Kailangan kong mahanap yun. Walang-wala na ako eh. Siya na nga yung hiling pag-asa ko sa buhay eh. Kapag nawala pa yun, wala na matitira sa akin. Anong wala?
Akala mo lang wala, pero meron! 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 Anong meron? Oo, meron! Sige, ano yung meron na sinasabi mo, ha? Sino yan? Sandali. Sandali lang. Sampalin niyo po ako. Diyos ko, Cherry, ikaw ba yan? Ipamukha niyo po sa akin yung katangahan ko. Diyos ko, anak ko. Diyos ko, salamat. Sige na, isampalin niyo na ako. Diyos ko, salamat po at ligtas ang anak ko. Kayo umiiyak. Sampalin niyo na nga ako, di ba? Anak, ano bang nangyari sa'yo, ha? Ba't naman hindi mo kami kinokontak? Alalang-alala ako sa'yo, anak. Bakit naman kayo mag-aalala sa akin? Ay, huwag na tayo magplastikan. Diyos ko, salamat po. Salamat. Sige na, Nay, sampalin niyo na ako. Bumangaan niyo na ako. Bakit naman kita sasampalin? Bakit naman kita bubunganga? Kasi tama kayo eh. Niloko lang ako ng kano. Hindi na importante yun, anak. Ang mahalaga, ito, ligtas ka. Ang mahalaga, andito ka, Diyos ko, salamat. Nay, magalit kayo sa akin. Sampalin niyo ako. Ipamukha niyo sa akin ang tanga-tanga ko. Lagi naman ganun yung ginagawa niyo sa akin nun, diba? Anak, mahal kita, mahal na mahal kita. Mahal na mahal kita, anak. Cherry, mahal na mahal kita. Sorry, Nay. Sorry. Shh, huwag ka mag-sorry. Ako dapat yung humingi sa'yo ng tama na lang patawarin mo. Sorry. Saan po kayo nagpunta, Mama? Mama, miss ko na po kayo, Mama. Bakit po umalis kayo, Mama? Anak, sorry. Anak, sorry. Iba na lang po kayo, Mama. Huwag na po ulit kayo maalis, Mama. Matulog ka na. Ayoko po. Kailangan mong matulog. May pasok ka pa bukas. Ayoko pong matulog. Ayoko rin pong pumasok. Maya, kailangan mong matulog. Kailangan mo rin pumasok sa school. Ayoko po kasi, Mama, kapag natulog ako, tapos pagising ko bukas, baka wala na kayo. Kapag pumasok naman ako sa school, baka pag-uwian na wala na ulit kayo. Anak, nakinig ka sa akin. Hindi na ako uli aalis. Promise yun. Kaya sige na, matulog ka na. May nakalimutan po ako. Ano yun, anak? Hindi pa po ako nagpe-pray. The name of the Father, and of the Son, the Holy Spirit. Lord, thank you po kasi tinupad niyo po ang wish ko. Andito na po si Mama. Thank you po kasi magiging ate na po ako. Magkakaroon na ako ng kapatid. Thank you po. Amen. Sige na, matulog ka na. Kayo rin po, Mama. Mag-pray din po kayo bago matulog. Ha? Hindi pwede. Bakit po hindi pwede? Kasi anak, galit kasi sa akin si Lord. Marami kasi akong kasalanan. Humingi po kayo ng sorry. Anak, sige na, matulog ka na. Mama, kung may nagawa po kayong kasalanan, humingi lang kayo ng sorry. Ifo-forgive kayo ni Lord. Hindi ganun kadali yun, anak eh. Madali lang po yun. Sabi ni Lola, kapag may kasalanan, humingi lang ng sorry. Kasi for sure papatawarin ni Lord. Mama, mabait po si Lord. Love niya po tayong lahat. Kaya kapag humingi kayo ng sorry, ifo-forgive niya kayo. Sige, anak. Magsasorry na ako. Magsasorry na ako, anak. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan.
TLC, The Drama Special, Interactive. Involved ka dito. Always your number one SM radio station. Love Radio.